Kaya kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back again mga kabisyo. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po na nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Sa oras natin ngayon na 10:24 PM sa buong kapuluan, babasahin na po natin ang mga comments, violent reaction, suggestion ng ating mga kabisyo sa napakinggan nating kwento ng ating Rocky's Secret Files sender na si Kat. Mga kabisyo, sabi po ng mga kabisyo natin dito, unahin na natin si Darwin. Sabi ni Darwin dito kabisyo, Kat, try mong i-open up doon sa partner mo about doon sa nakita mo. Well, if I'm on your BF shoes at malaman na nakapustiso ako, hindi lang ako mahihiya, kundi mawawalan din ako ng self-esteem and self-confidence sa jowa ko. Dapat magkaroon ka ng pang-unawa sa kanya. Hindi dahil sa mahal mo siya, kundi hindi mo rin na iangat ang kumpiyansa niya sa sarili niya. Maraming salamat. Sabi naman ni Charles Sancho dito, TG at DJ Rocky, akala ko may pagka-comedy yung story na yun. Yun pala, seryoso yung naging sitwasyon. Ang pagmamahal kasi ay hindi binabase sa kung anong itsura natin. Kasi kung bungal pala yung BF niya at nagpupustiso pala ito, kung ako kay sender, kausapin niya na lang yung BF niya kung nahihiya ba siyang makipagkita ng walang pustiso. I know na matatanggap pa rin ni sender yung BF niya na sana i-open niya. Yun lang po, sabi ni Charles Sancho. Sabi naman ni Jobert Vertudaso, good evening Idol, DJ Titan Jello at DJ Rocky. Para sa akin, kausapin niya kasi. Palagay ko nahihiya yung BF niyang aminin yung pustiso yung ipin niya. Pero may paraan din naman dyan para malaman. Basta iparamdam mo lang sa kanya kung gaano mo siya kamahal. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yormi Rodjon Gabatino at paring Donald Kahipe. Salamat. Pero may pahabol pa pala si Jobert Vertudaso kabisyo. Sabi niya dito, pero kung ayaw talaga aminin, basic. Ito ang gagawin mo. Pag maghahalikan kayo, kagatin mo yung pustiso niya. Para malaglag na lang bigla. Sabi naman dito ni Spiel, DJ Titan Jello at DJ Rocky, para sa akin po, mas mabuting kausapin na lang ni Kat ang kanyang asawa. Kung meron pa ba tong tinatago sa kanyang sikreto. Malamang aamin naman to kung talagang mahal niya si Kat. At kapag oras na malaman ni Kat kung ano yung tinatago ng kanyang partner, iparamdam niya pa rin na mahal niya ito. Na walang mababago at hindi niya pinagtatawanan kung ano man ang pinakapangit na nalaman niya sa kanyang asawa. Salamat po DJ Titan Jello at DJ Rocky. Marami pa pong nagpadala ng kanilang mga sulat at komento mga kabisyo, ngunit kulang na po ang ating oras
Pero mga kabisyo, para sa akin, hindi po basihan ang itsura upang hindi na natin mahalin ang taong nagugustuhan natin. Gustuhin natin ang isang tao hindi dahil sa panlabas na anyo niya. Gustuhin natin ang isang tao dahil sa puso, sa busilak na puso na meron siya. Lagi natin tatandaan, kabisyo, ang itsura ng isang tao ay naglalaho. Kapag tumanda, kumukupas ang ganda. Nagkakaroon ng kulubot sa balat. Kahit ano pang gawin na sensya, lalabas at lalabas ang tunay na itsura mo. Lalo na kapag nagkakaedad ka na. Pero ang pagiging mabuti, may busilak na puso, mabait sa kapwa, mapagmahal ng totoo, kailanman hindi po nag-fade yan, kabisyo. Hanggang sa dulo ng iyong huling hininga. Kabisyo, hindi naman masama talaga maghanap ng pogi. At pangit, ang pinakamagandang hanapin mo, kabisyo, ay yung may mabuting puso na handa kang mahalin hanggang dulo. Maging wala man ang ipin niya, at least yung partner niya napaaga lang. Darating din naman sa panahon na mawawala na talaga sila ng ipin. Masyado lang napaaga itong tao na to sa kanyang edad siguro. Pero ganun ba mga kabisyo? Kidding aside, but tignan mo nga yung partner mo ngayon. Tanungin mo yung sarili mo. Kahit ko ba siya minahal? Marami namang mas pogi sa kanya. Marami namang mas malakas ang dating sa kanya. Pero bakit ko siya minahal? Dahil may nakita ka, kabisyo. Nakakaiba sa kanya. Kasi kabisyo, kung paninindigan mo lang sa sarili mo na minahal mo siya dahil gwapo siya, at wala ka ng ibang nakita pa sa kanya, siguro para sa akin, hindi pagmamahal na totoo yun. Dahil ang tunay na pagmamahal, hindi po mukha ang tinitignan, kundi po yung puso, yung nilalaman na puso ng isang tao. Anyway mga kabisyo, yan po ang kabuuan ng ating Rocky Secret Files. Kung gusto nyo po magbahagi, kabisyo, at maglabas lang din ng inyong mga sama ng loob gamit ang paggawa ng liham, maaari po kayo magpadala kay raketera@gmail.com para po may isang araw mabasa ko na po o mabasa na ng Basa Princess natin ang inyong kwento. Mga kabisyo, muli ako'y magbabalik. Susunod na po ang ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Uulitin ko lang po mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio kasama ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.